Ang kasikatan ay nawawala. Ang pira ay nauubos. Ang banana ay nalalagos. Pero ang magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalaga. Bago pa kadumduman, kinakauna, huwag tuwang kaagaranin kita luwa. Bago pa pasandung, inawalyato, di ko na kasandalan sakit sinatay ko. Di ko rahati kahukuman, timbaran na tubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, manis mo na tubog kabayan. Punoon ko na mahal, ginawa ko, bangkaw di na magbalik marila sa bangko pagpasandong, inawalyato, di ko na kasandalan sakit sinatay ko. Di ko rahati kahukuman, timbaran na tubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, manis mo na tubuyayaran. Di ko rahati kahukuman, timbaran mo na tubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, manis mo na tubuyayaran. Manis mo na tubuyayaran. Bago pa kadumduman, kinakauna, huwag tuwang kaagaranin kita luwa. Bago pa pasandung, inawalyato, di ko na kasandalan sakit sinatay ko. Di ko rahati kahukuman, timbaran na tubog kabayan.
Puno ko na in ginawa ko, bangkaw di na magbalik marila sa kapo. Bangko pagpasan mo inawalyan ko, di ko na kasandalan sakit sinatay ko. Di ko rahati kahukuman, tinbaran mo at bubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, inmanis mo na tubuyayaran. Di ko rahati kahukuman, tinbaran mo na tubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, inmanis mo na tubuyayaran. Inmanis mo na tubuyayaran. Bago pagkadumduman inakauna, wag tuwang kaagaranin kita duwa. Bago pagpasan mo inawalyan to, di ko na kasandalan sakit sinatay ko. Di ko rahati kahukuman, tinbaran mo na tubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, inmanis mo na tubog kabayaan. Puno ko na in ginawa ko, bangkaw di na magbalik marila sa kapo. Bangko pagpasan mo inawalyan ko, di ko na kasandalan sakit sinatay ko. Di ko rahati kahukuman, tinbaran mo na tubog kabayaan. Di ko rahati kakitaan, inmanis mo na tubuyayaran. Di ko rahati kahukuman, tinbaran mo na tubog kabayaan. Di ko rahati
Bahata Sahid, Shane, aka Taosog Channel. Kung gusto niyong makinig ng mga Taosog song, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod namin mga video. Tayo po ay magkita-kita sa susunod pang mga araw. Hanggang sa muli. Bye!